Positive Day Delivers, this is Dr. GGD Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc GG Sunga. Alright, so karagdagang investment, ayan, para sa ating lahat, sa mga delivers natin, sa mga kasama natin dito sa Pilipinas na nag-aabang ng magandang investment. So, bukod doon sa mga nabanggit ko sa inyo, UITF, mutual funds, co-op, business partnership, and iba pa. So, ngayon, merong bagong labas, no? Hindi naman siya bago, pero may slot kasi. I read it sa Entrepreneur magazine. Then, ito rin, may nag-text sa akin isang bank. Ito po ay yung tinatawag na Retail Treasury Band. Okay, so Retail Treasury Band. Okay, so yan po ay, or RTB na tinatawag. So, yan po ay, pupunta kayo sa mga bank. So, iba't ibang klaseng bangko. Nag-open po kasi uli yung ating government. It's a government investment po. Government investment yan. They need to raise money po kasi. Ganun po kasi pag yung government natin need to raise money. So, nag-open po yan. Naghanap ng mga investor kagaya natin para makaraise sila ng funds for certain projects or certain activities. Okay? So, ang rate po niyan, indicative rate is from 4.5 to 5% per annum and subject to 20% withholding. Yan. Yun yung tax. May tax po yun. Yung parang revenue ng yung pera mo. And 3-year po ang term niyan, 3 taon na term. So, ibig sabihin, nandun po ang pera mo, umiikot siya for 3 years. And I think ang minimum ay 5,000 pesos. Alright. So, yan po ang isa sa mga investment na pwede natin gawin. I think this week yan, you can go to different banks. Ang nag-text sa atin, actually, banggitin na natin Security Bank. Yan. So, lahat naman ng bank, I think, open to ngayon. So, you can go, pwede kang magpunta sa mga bank na yung kung saan ka nagdi-deposit o hindi ka pa nagdi-deposit, mag-inquire ka lang, sabihin mo, meron na po ba kayo ng RTB o Retail Treasury Band? Ayan, so pwede po nating, pwede kayong mag-avail dyan for, another form of investment. And kanina, I was talking to one of, financial teachers dito sa Bataan. So, nabanggit niya nga na isa ito sa magandang investment kasi in terms of security, okay to kasi government po to. So, government ang magbibigay sa atin ng interest. Tsaka yung funds natin nandun, sabihin secure po. Okay? So, yan. So, mga delivers, pwede na kayo mag-avail. Yan. So, you visit the nearest bank in your town. Alright? So, please share this video sa mga friends natin na gusto mag-invest. Okay? And, if you need career coach or speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!